Hi guys, it's me, John M, and you are watching Unbox Express. So guys, hawak ko ngayon dito ang pinakabago na naman ni Huawei, ang Huawei Nova 7 5G. Yes guys, 5G na siya. Hindi ko na patatagalin guys, let's do the unboxing. I personally like yung kanyang design, lalo na ang space silver na napaka-premium tignan. Sa left side naman ng screen makikita ang 32 megapixel front camera at kaya niyang mag-shoot ng 4K video recording. Sa back camera naman niya makikita mo ang 64 megapixel main lens, 8 megapixel ultra wide lens, 8 megapixel telephoto lens, 2 megapixel macro lens. Ang Huawei Nova 7 5G weighs only 180 grams plus 7.9mm thickness. Guys, it's good thing na naka 5G na ang Huawei Nova 7 5G, pero hindi pa rin natin may experience ito dahil hindi pa naka full rollout ang ating mga network na Smart and Globe regarding sa 5G dito sa Pilipinas. Sa left side ay malinis, walang mga buttons. Sa right side naman dito mo makikita ang power button and volume rocker. Sa baba naman nakapwesto ang single speaker, USB port, and ang kanyang SIM port. Sa taas naman may Smart IR Blaster. Ang chipset naman na ginamit kay Huawei Nova 7 5G ay ang 7nm Kirin 985 chipset. Meron namang 8GB RAM ang phone na to plus 256 na internal memory. Take note lang guys, hindi na siya expandable at hindi na siya pwedeng lagyan ng memory card. Inside the box guys, meron siyang free clear jelly case, Type-C USB cable, meron din siyang kasamang headset, and included din ng Type-C to 3.5mm adapter. Kasi take note lang natin guys, Nova 7 5G ay walang 3.5mm jack. $4,000 mAh ang kanyang battery at kaya niya makapuno ng 75% in just 30 minutes. Dito sa baba, makikita naman natin ang SIM card slot and wala siyang memory card slot dahil hindi na pwedeng i-expand ang kanyang memory. So meron din siyang 4K sa pinaka front guys. Ito ang kanyang 4K video recording. As you can see dun sa background, para hindi niya nakukuha ng tama. Yan guys, sample natin sa video recording. Dual view naman tayo guys. Yan, habang kayo naglalakad, naka-dual view tayo.
is mode. So guys, i-take download ko lang yung mga nagustuhan ko kay Huawei Nova 7 5G. And this is the list, guys. Ang mga hindi ko naman nagustuhan, guys, kay Huawei Nova 7 5G ay ito. Mabibili nyo guys Huawei Nova 7 5G sa halagang 23,990 and available siya sa 2 colors. Space Silver and Aurora Purple. Aurora Purple and Aurora Purple. Yes. Okay, again guys, it's me Jun M. Samahan niyo ako sa sunod nating unboxing and gadget review dito lamang sa Unbox Express. Bye!